So yung pahabol, nagulat ako. Nakita ko yung pera dito. Andito pa yung pera. Hindi pala babayaran yung rider. Umalis na. Asan ka na, sir? Naku po. Asan na si sir? Hindi na ba Hindi pa pala bayad. Chinat ko siya. Oh. Asan ka na, sir? Hindi pa pala bayad yan. Naku, si sir makakalit. Pwede na pala akong mang budol-budol. Ang galing kong makano. So ayan, mga kakuwela, mga kabiyaya, kasama ko ngayon si Boss Ray. Salamat po. Yan. Imbita tayo ni Boss Jay. Namili kami ng grocery from Mami Melba Burns. So yan, nagpatulong ako sa kanya. At yan, subscribe natin ka Boss Ray. Salamat po. Nagte-charity din po yan si ka Boss Ray. Opo. Ang daming sampay dito pa sa amin, no? Kaya nga po pala sa mga panoorin niyo yung pamimili namin ni Boss Ray sa Thank you YouTube po. channel niya. Nandiyan sa description yung link. Salamat po. Yan. Boss Ray, thank you Opo, salamat Boss Oh, Jay. yan. Subscribe natin ka Boss Ray. Thank you po, thank you. Alright. So yan mga kakuwela, ito na yung mga pinamili natin. Yan. Mga grocery po. Yan. Champurado, sukal, noodles, dilata, yan, kumpletong yan. Yan, hoy. Ang ginagawa mo dyan. Yan, syempre, yung isang sakong bigas na re-repakin natin. Yan. So, bali, gawin natin siyang kahit 4 na kilo. Bali, papatak siya ng 15 balot. Kasi itong grocery, yung grocery na yan, naka-ano na po yan. Nakabilang na po yan sa 15 na balot, no? So, tig-isa-isa. Isang gatas, isang asukal, isang kape, 2 noodles, 2 dilata. Tapos may tinapay tayo dyan. Tapos yung champurado. Kasi importante ngayon yan, medyo maulan. Kaya naisip ko magbumili niyan. So, tara na. At ating rapakin. Oy, salamat ulit kay Boss Ray, ka Boss Ray. Si Tito Osli kasi, ang naka-duty siya, kaya hindi ko na siya tinawag muna. Si ka Boss Ray na lang. Tsaka kahit papano, matulungan natin siya dun sa channel niya kasi mababa po, nasa 300 pa lang po ato or 100. Kaya sana pa-subscribe po ng kanyang YouTube channel, ka Boss Ray. Yan. So yun nga pala, nagkakahalaga to ng 3,800 po ang total ng lahat ng grocery na yan, plus yung bigas. So yan, bali tuloy-tuloy na ulit tayo sa pag-charity kahit maliit na, kahit hindi katulad noon na isang sako, kalahating sakong bigas, may grocery, may 1K na binibigay natin noon, o kaya pabahay. Yan, ganito na lang muna tayo kasi ayun nga, paulit-ulit ko sinasabi na mahina na talaga yung views natin, no? Tsaka mahina na rin yung kita sa YouTube. Ito, thank you ako sa sponsor ko kay Mami Melba Burns. Kasi siya yung maalalay sa akin. At yan, mega live shoutout na rin sa team Kalahi, sa Kalason, sa Choreng Natics, sa Jiggy Barra followers and Trio Kuela family followers. Thank you sa support niya. Sa iba pa rin na nag-i-sponsor sa akin, yan, thank you po talaga. At yun, paki-subscribe na rin po pala bago ko makalimutan sila Ate Jennifer Vlog, Ate Rona Bailon, Mama Gigi. At sa mga nakakalimutan ko, mag ano na lang ho kayo dyan sa comment section. Hindi ko na kayo maisa-isa. Susunod na vlog na lang siguro. Yan, para kahit paano matulungan ko kayo, no, sa pag angat din ng YouTube channel niyo. So yan, repakin na natin. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema,
Kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na, wala nang iba, Jay Guevara ang magpapasaya. Kahit anumang pagsubok kang dumating, laging magniningning. Basta sa kapwa laging mabuti ang gagawin. Mga pangarap natin lahat yan tutuparin. Kahit malayo sa pagtulong lahat gagawin. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng So yun ang mga biyaya, oh. Nagawa na ho natin ang ating pangayuda. Yan, maraming salamat kay Mami Melba Borns. Yan, at kay Mami Gigi. Nagbigay sa ano pang allowance na inabono ko nga ho dyan kasi nalaglag na ho yung pera na dapat pambili dyan. Yan, thank you talaga. Yan, umaus ako. Pagod ako bigla. Pagod din kaya repack. Lalo, buti nga mo, nag-live nga ako, di ba? Para kahit pa paano nalibang. And thank you talaga sa mga patuloy na sumusuporta. At sa mga patuloy naman na naninira, tuloy lang, okay lang yan. Walang problema yan. Pero, isa lang masasabi ko sa inyo. High-tech na ngayon ang karma. Dahiyaan na natin sila. Kasi dyan sila masaya Wala tayong magagawa, no? Dyan sila masaya sa mga sa mga ganyan. So, talaga. Ang pinakamagandang gawin, huwag na ingay nga sinasabi nila lagi sa akin, huwag pansinin. Kaso minsan kasi napupuno na rin ako. Kaya hindi maaaring hindi ko mapapansin. Siyempre, tao lang tayo, nasasagad din lalo. Hindi naman natin gawain yung mga sinasabi nila. Ayun nga. So yun, may pinapunta tayo ritong Grab para bigyan natin ito. Yan. So tatanungin natin siya kung ilang taon na siya. Tingnan natin siya dito. Lagyan natin to rito. Hintayin natin. Yan. Sasampulan tayo na rider. Bigyan natin ng ayuda. Tapos sinabi doon ni Berto na kuya punta ka sa doon sa bahay, bigyan ka ng
bigyan ka ng ano, tawag dito, bibigyan ka ng grocery. Tay. Wala kang sirilyo, punyeta. Yan. Asan si Kuya? Kung ba't dalawa? Bumalik sa'yo. Dalawa? Dalawa ba na po, Kuya? Ano mo dapat ito? Dalawa yung na-order? Magkano to? 1,235. Ah, balik. Ay, yung nga pala yung isa. Pasok ako, Kuya. Nakabot pa ako. Sabi ni Berto, vlogger yan. Tara, Kuya. Hindi, nagtatanong siya kanina eh. Tuwanan mo ng isa dun si Kuya, oh. Ito. Yan. Yan. Pangalan natin si Kuya. Eh, Kuya, oh. Ano lang to? Kaya nagbo-vlog ako. Eh, ba-prank sana kita ito. Sinabi agad, vlogger ito. Hindi, nagtatanong siya kanina eh. Salamat, sir. Eh, si Charata pala, sir. Ibigay ako sa... Asan si Kuya Abby? Yung sticker niya. Sorry. Marami na rin ako nabigyan dun eh, mga rider dun sa ano. Sir, malaking bagay na po. Salamat po. Alis ka, ano ka na ba? Pasok ka na, ano ka na, alis ka na. May double kasi yung... Double book? Oo, sige, ingat sir. Sir, Thank you. salamat. Oo. Gigi Barra nga pala. Salamat, sir. Oo, salamat sir. Salamat. God bless. Oo, ingat po. Kala ko hindi ko kaya yun. Sorry. So yun, palpak. Palpak si Berto. At sinabi niya, hey, pasok po kayo, Kuya, vlogger po yan. Hindi, nagtatanong siya kanina. Ipaparang ko eh. Kaya sabi ko, ba't kung arid, isa lang yung na-order ko. Kaso wala eh, ganun Sorry. hindi ko na rin na-interview si Kuya kasi ano daw, may double book siya, nagmamadali na. Pero kahit pa paano yun, nakapagbigay tayo. Hindi rin naman kasi kalakihan kita ng mga rider. Tsaka si Kuya is 40 years old na. So, medyo maedad na rin. Pero gopings pa si Kuya. Fairness may asim pa. Tapos wag na panood dyan ito laki-laki tao, bakla. So yan namin nasampulan na tayo sa ating ayuda. Pero bukas start na ako. Tapos i-surprise ko si Nanay Mirna sa kanyang may bibigay ko sa kanya. Bali si Mami Melba ay may surprise tama ba? Surprise kay Nanay Mirna. So abangan nyo na lang yan sa mga video ko, no? Yan. So yung parabol, nagulat ako. Nakita ko yung pera dito. Andito pa yung pera. Hindi pala babayaran yung rider, umalis na. Asan ka na, sir? Naku po. Asan na si sir? Hindi pa pala bayad. Chinat ko siya, asan ka na, sir? Hindi pa pala bayad yan. Naku, si sir, pwede na pala akong mangbudol-budol. Ang galing kong makano. Ano yan, kay Berto mo tanongin. Tawag dito, magaling na pala ako mambudol-budol ngayon, guys. Ayan na pala. Chinachat kita, Chinachat kita, sabi ko, hala si sir, paglingon ko rito, nandito yung pera, May bariya ka naman, sir, no? Ito, sir. Tignan mo kung 1,000. Kakalungan na natin, nagbayad pa. Ha? 230. Yan. Magulat ako, sir. Sabi ko, di ba pala pwede? Hindi pa pala, sabi ko nga, pwede na pala ako mambudol-budol, 5 kilong bigas lang katapat. Nagulat ako yung pera nandito, ang laki niyan. Pero tsunat naman kita, kaya tignan mo. Po. Kasi hindi natalalabas yun, no? Meron pa po, hindi ko pa na ano eh. Yan si sir. Gulat ako, bigla ka nawala. Parang may kulang, sabi ko. Nabigyan. Kulang pa ho yung binigay ko na grocery at si sticker doon sa binili namin siya. Malaki yung abono, no? Yan. Kinakabit ko kasi yung ano. Yung sticker, kinakabit mo? Kaya napagalan ako dyan. Ay, meron pa ako. Asa si Kuya Bato sa ibigyan pa natin to si Kuya ng sticker,
Uliligo ata. Yung sabi ko, Magkano sukli? 760 po. Meron tatawag dito, Jay. Tagal ka na rider, sir? Ano lang sir, February. February lang. February. Pero, Pero ano, pa-job-job lang ako. Security ako dati. o kaya pala nung laki mo, sir. Ano yan? Yan, ito. Meron kang suwalit eh. Kay magkakasama kasi kami mga vlogger dito eh. Si Kuya Bato sa rider din yan. Sige, ay, sukli na lang. Oh. Nagulat ako, di ko pa pala naibigay yung pera. Ay, ang laki ng aabunuhan. O yun sa mga ano huwag niyong lulukoyin yung mga rider Kawawa yung mga yan, mo pinag-aabono. Yung mga napapanood. Pero hindi ka pa naman na fake booking, kuya. Hindi pa naman po sa... Buti naman. Okay yung... Mga no to show order, mga ganun. Ano na? Yung hindi na ano, Hindi na... hindi na re-receive. Hindi nila kinukuha ganun. Ano po, kasi nakakakutok sila. Paano yun pag ganun? Ano sir, reimbursement namin ni Grab. Pwede naman. Opo. Pwede naman pala. May napanood ako nung nakaraan yung hinold up siya. Panood mo yun, yung pati motor niya, full kukunin. Oo. Kaya sabi ko, naisipan ko, mamigay ako sa rider. Yung mga sir, yung mga ginawa dyan sa Bali sir, mga ganon. Sir, mag-ingat kayo, mga ganyan-ganyan. Kasi sila, ako, natatakot. Di ko sana mag-ano dito. Kaso, Yan, panoorin mo na lang yung video natin, kuya, sa isa nandun naman yung name ko sa 700 700 na lang pahinga ako. Magkano ba yung butal? 725 ba yun? 7, siguro. Magkano yung butal? 35 po. 35? Yes. Yan, sa'yo na lang yan, sir. Salamat, sir. Sige, sir, ingat Sir. Ingat po, ingat. Yan. Akala ako nagbayaran ko na, hindi pa pala. Grabe, kawawa naman yun pag hindi niya na Tinalang ang bukod sa napakagwapo kong bait-bait ko. 1, 2, 3. Ba't kayo tumatawa? Ba't kayo natatawa? Anong nakakatawa dun sa sinabi ko? Totoo naman buti nga ka mo talaga. Okay na yung mabait eh, kaso may gwapo eh, no? Sila. Hoy, alalahanin mo, nasira yung prank ko dahil sa'yo, leche ka. Sorry. Yan, So, yun, bye-bye. kinakabahan